Makiramdam. Makiramdam. Pakiramdam. Makiramdam. Ang simbahan ay patuloy na hinahamon ng iba't ibang kaganapan sa mundo. Dahil dito, ang simbahan ay patuloy ding naghahanap ng pamamaraan upang mas maging epektibo ang kanyang pagmisyon sa buong mundo. Dito, pinasisimulan ang Synodo. Pakinggan po natin ang lubos kagalang-galang na Arsobispo ng Arkidiocese ng San Fernando, Florentino G. Lavarias, upang ipaliwanag sa atin at ilahad ang ating tugon sa tawag na ito ng Santo Papa. Pakamalan, kapatid, ing ginutamong Jesucristo, dakalya pa maglakbe kay kabanan ng kayambiye. King kasuywana, may kikitya ka ring tao, may kiramdam, may naral karela, at sino pa na lang makakilala king lugod na nigpa para karela. Panayang maglakbe kaya bera. Kreting daratang aldo, ing Santo Papa Francisco, kukumbira na katamungan king awsandang Synod on Synodality. Agkat nakatamungan, pari at laiko, namikit at makiramdam kimbalang metong kay katamo. Ing Synod o Synodo, metong yang konseho ning banal at kapulungan, ungnuka rin ding obispo abiabe dalang desisyonan ding maulagang bage king pisamban. Dapot iting Synod on Synodality, betong yang makapasubaling Synodo, pauli na ning ing Santo Papa, buri na king makiagumya ing mabilog a banal a kapulungan, ibay king obispo, hanggang na king tauling bininyagan, Katoliko yaman o ali. Makibat kaniting kayawsan, ing Arkidiocese Tamo, manibad king 17 ning Oktubre, hanggang na king tauli ng Paramingo ning Pebrero banwang 2022, at nakatamong maglakbe, abe-abe, tingatlong dake ning kakatamong Synod on Synodality, nausan tamong makiramdam. Makiramdam niya ing Arkidiocese Tamo, nung nuka rin itamo ang timong metong balayan ng Diyos, gamitan tala ring kagiwan tamo king miyay liwang kararaptanan. Ing mumunang dapat, agawan, miyaslagan, alben la ring video, agewada ring kakatamong piling grupo ang makapatungkol king konsepto na ning Synodality. Mipasiknangan, ing kadwan dapat, pamituki-tukire ring grupong mipapagsalita karing parokya, eskwela, aguman, at aliwapang institusyon nung nuka rin ding volunteers or stewards, panimunande yung pamilibayan amano o consultation para kay katamungan. Kaniting kaduang dake, miyabeya naman yung pamangawa king metong Facebook show ng Arkidiocese. Uno ka rin, magipagsalita at makiramdam ko kay kayo, kabang ikugunam tamungan. Katataulian, kaniting tauling dapat, makiagom, kukumbiran milangan ding visual at music artist, balmidake karing talentura, dikil king pamanintindira, king Synodality. Rening kay katamong programa, malyari lang miyakit, king kay katamong Archdiocese website, karen daratang ayaldo. Kalugarang kong kapatid, kukubiran da kayungan na makiagom, pari at diakono, religyoso at religyosa, ating katungkulan king parokya o laiko, kaya nakanman o makatwa, misasane king kasalpantayanan, Katoliko o ali. Ing mabilog a Arkidiocese ng San Fernando, makiramdam niya karimbalang metong kekatamo, abe-abe, agnanagnan, alang malalakwan king banal akapulungan. Manano na sanang iting pamaglakbe tamo, mga pnuyang grasya, kabering pamikatagon, ipait, ibad king pamikit, pamakiramdam, at pamanalastas king kapamilatana ning pamanantabi
aking banal na Espiritu. Makatalakad kami harapan mo, o banal na Espiritu, abi-abi makatipon king lagyo. Ika mong bukod, talatay mo. Abayan mo kami, mamaleka ka rin puso ni. Amen. Itipuin kayong malukang kalasuyo, Florentino G. Tavares. Isa sa mga napaka-importanting dokumento na nailathala noong Second Vatican Council ay ang Gaudium et Spes, ibig sabihin, joy and hope. Ito yung pastoral constitution on the church in the modern world. Layunin ng simbahan na sa pamamalagi niya dito sa mundo, sa patuloy nitong paglalakbay dito sa mundo, layunin niya mas maging makabuluhan, lalo na sa buhay ng mga tao. At isa sa mga daan para mas maging makabuluhan ito ay kailangan ito ay isang simbahan na marunong na makinig. Marunong na makinig sa mga pangarap, sa mga concerns ng mga tao. Kaya ang taong ito, ang ating Santo Papa, Papa Francisco, ay naisip niya na isahan ang isang synod. At ang synod na ito, mga kapatid, ay isang hamon sa atin upang makinig sa bawat bahagi ng simbahan. Ika nga ni Archbishop Dong Navarias, ang ating Arsobispo, panahon na para makinig ang namumuno ng simbahan sa mga tao, sa mga laiko. Nais nito na maabot ang bawat isa sa gitna ng pagkakaiba o sa kahit anong hinaharap na sugat at problema. Nais marinig ng simbahan ang boses na magiging daan upang mas maintindihan ang bawat isa. At hindi lamang yon, katapos nakinig at naintindihan, makahapi ng paraan upang mas mapalalim at mapainam ng simbahan ang paglilingkod nito sa pastulan ng Panginoon. Walang iba kung hindi ang ating inang simbahan. Bilang tugon sa tawag ng Santo Papa at bilang pakikiisa sa misyon ng ating Archdiocese, ang parokya ng Nuestra Señora del Pilar ay makikiisa sa programang inilahad ng ating Arsobispo, #makiramdam, #makiagum. Maglulunsad ng listening sessions ang ating parokya sa iba't ibang sektor na matatagpuan sa ating komunidad. Sisikapin natin na marinig ang bawat isa mula sa magiging kinatawan ng bawat sektor. Ang listening session ay pangungunahan ng Parish-based Synod team na binubuo ng Kura Paroko, Coordinator, Facilitator, Secretary at Documentor. Gaganapin ito ng face-to-face at online, alinsunod sa kakayahan ng mga sektor na pakikinggan ng ating listening session. Ito ay magsisimula sa ikatatlo ng Enero 2022 hanggang katapusan ng buwang Abril 2022. Nais tayong abutin ng simbahan. Nais nating pakinggan ang anumang sektor ang kinakatawan. Kaya't ito ang mga susunod na sektor na nais nating pakinggan sa ating parokya. Mandated organizations of the parish, representatives from DepEd, the non-Catholics, kabataan, the business sectors, senior citizens, LGBT, differently abled,
the women's group, the adopted families of the Church of the Poor, the graduates of the Bahay Pagbabago ni Apong Pilar, TODA representatives, the farmers group, the tiki vendors or the tiki weavers, and the representatives from the local government unit. Ang mga malilikom na kwento at sagot mula sa inyo ay ating isusumite sa Archdiocesan Synod Team. Ang Synodo 2021 to 2023 ay isang malaking misyon na ating kahaharapin sa gitna ng pandemya at iba't ibang krisis na kinakaharap ng mundo. Ito ay isang hamon sa atin, kasabay ng Synodo na isang makasaysayang gawain ng simbahan. Kaya mga kaparokya, mga kapatid, inaasahan po namin ang inyong pakikiisa. Ito na ang tulay upang marinig ka ng simbahan. Sa gabay ng ating patron, si Apong Pilar, at ng Banal na Espiritu, nawa ay makubuo tayo sa pamamagitan ng pakikinig ng mga makabuluhang mga kwento at impormasyon na babaunin at ating ilalahad sa magaganap na synod ng mga obispo sa darating na taong 2023. Ang parokya ng Nuestra Señora del Pilar ay kaisa sa ating misyon tungo sa pagiging synodal na simbahan. Nagkakabuklod, nagkakaisa, at nagmimisyon. Isang ban, pakiramdam yan. Isang ban, pakiramdaman ako. #mipasiknaman, #makiramdam.